Pauwi na kami. Tomorrow. Ay, ay, ay. Ayan, si Papa nagluluto. Dilim dito sa labas. Hello, Papa. Nagluluto siya ng inihaw na baboy. Bro. Mahabang video para ano, hindi ko ma-miss gaano yung bundok. Video mo na lahat. Oo. Para si Ate Josie enjoy din. Si Ate Virgie. Kaya ano mo, ipupos mo te? Hindi. Sa kanila lang. Mga kapatid nating makulit. Ayan o, si Duna. Sayo ng sayaw. Mama! Mama! Bye-bye. Yan si bro, ang sipag o. May bibinta na namang ano, pambili ng tanduay. Pambili ng tanduay. Dona! Si Tita Virgie. Tita Virgie. Tita Josie. Hindi, papasend ko sa kanila. Eh mama, anong message mo?
See you next year, kamo. Oo. See you next year. Sweet naman ah. Oo. Maghanap buhay muna kami. No. Ang dilim ng bahay.